Pangyarihang Panginoon ang nagturo sa akin ng sasabihin ko para tulungan ang mahihina. Tuwing umagay nananabik akong malaman kung ano ang ituturo niya sa akin. Binigyan niya ako ng pangunawa. Hindi ako naghimagsik ni tumalikod sa kanya. Hindi ako tumutol nang bugbugin nila ako. Hindi ako kumibo nang ako'y kanilang insultuhin. Pinabayaan ko silang bunutin ang buhokot balbas. Gayun din nang lurhan nila ako sa mukha ang mga pagdustang ginawa nila'y di ko pinapansin. Pagkat ang makapangyarihang Panginoon ang tumutulong sa akin, handa akong magtiis pagkat aking batid na ang sarili ko'y di mapapahiya. Ang Diyos ay malapit at siya ang magpapatunay na wala akong sala. May mga ngahasbang maghabla sa akin. Magharap kami sa hukuman at, at ilahad ang kanyang bintang. Ang Panginoon mismo ang magtatanggol sa akin ang salita ng Diyos. Poon ako'y iyong dinggin sa panahong iyong ibigin. Dahilan sa iyo ako'y inaglahi, napahiyang lubos sa pagkaunsyami. Sa mga kapatid parang ako'y iba, kasambahay ko na di ako kilala. Ang pagmamahal ko sa banal mong templo, matinding matindi sa kalooban ko. Sa akin bumagsak paghamak sa iyo. Poon ako'y iyong dinggin sa panahong iyong ibigin. Kaya naman ako'y wala nang magawa, ang inasahan kong habag ay nawala, ni walang umaliw sa buhay kong aba. Sa halip na pagkain ng ako'y magutom, ang dulot sa aki mabagsik na lason, suka at di tubig ang ipinainom. Poon ako'y iyong dinggin sa panahong iyong ibigin pupurihin ang Diyos aking aawitan, dadakilain ko pasasalamatan. Kung makita ito niyong mga dukha, sila ay sasamba sa laki ng tuwa. Dinirinig ng Diyos ang may kailangan, lingkod na bilanggoy di nalilimutan. Poon ako iyong dinggin sa panahong iyong ibigin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Si Judas Iscariote, isa sa labindalawa, ay nakipagkita sa mga punong saserdote. Ano po ang ibibigay ninyo sa akin kung tulungan ko kayong madakip si Jesus? Tanong niya. Noon din ay binilangan nila siya ng tatlumpong salaping pilak. Mula noon, humanap na si Judas ng pagkakataon upang maipagkanulo si Jesus. Dumating ang unang araw ng kapistahan ng tinapay na walang lebadura. Lumapit kay Jesus ang mga alagad at nagtanong, Saan po ninyo ibig na ipaghanda namin kayo ng hapunang pampaskwa? Sumagot siya, Pumunta kayo sa lungsod at hanapin ninyo ang taong ito sabihin sa kanyang ganito ang ipinasasabi ng guro. Malapit na ang aking oras. Ako at ang mga alagad ko'y sa bahay mo kakain ng hapunang pampaskwa. Sinunod ng mga alagad ang utos ni Jesus at inihanda nila ang hapunang pampaskwa. Nang gabing yaon, dumulog sa hapag si Jesus kasama ang labing dalawang alagad samantalang sila'y kumakain nang usap si Jesus. Sinasabi ko, isa sa inyo ang magkakanulo sa akin, nanlumo ang mga alagad at isa't isa'y nagtanong sa kanya, ako po ba, Panginoon? Sumagot siya. Ang kasabay kong sumausaw sa mangkok ang siyang magkakanulo sa akin. Papanaw ang anak ng tao ayon sa nasusulat, ngunit sa aba ng magkakanulo sa kanya. Mabuti pang hindi ipinanganak ang taong iyon. Si Judas na magkakanulo sa kanya ay nagtanong, Guro, ako po ba? Sumagot si Jesus. Ikaw na ang nagsabi. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinu Magandang araw po mga kapatid. Ako po si Father Jeff Manlapig ng Diocesan and Shrine and Parish of St. Joseph sa lungsod ng Las Piñas. Tara, pagnilayan at pagsaluhan natin ang salita ng Diyos, salita ng buhay. Ngayon po ay March 27, Holy Wednesday. May tradisyon po sa simbahan na tinatawag ang araw na ito na Spy Wednesday o Merkulis ng mga espiya o ng mga nagtatago. Dahil sa araw na ito, sa ating pagbasa at sa ating misa, ginugunita natin ng tinraidor o binitray ni Judas ang ating Panginoong Jesus. Sabi nga sa Ebanghelyo natin ngayong araw na ito, pumunta sa mga chief priest si Judas Iscariot, isa sa 12 disciples. Tanong niya, ano po ang ibibigay niyo sa akin kung tutulungan ko kayong hulihin si Jesus? Binayarin nila si Judas ng 30 silver coins. At mula nun, humanap na si Judas, nagmagandang chance para ipahuli si Jesus. 30 silver coins. Kung titignan po natin, ngayon, ang coins o barya ay napaka-cheap. Ilang piso at ilang sentimo lang yan do syempre ngayon sa Pilipinas yung 20 pesos naging coin na rin. Pero kung titignan natin sa pagkakaintindi ng kultura natin, ang barya ay simple. Ang barya ay napakapayak. Ang barya ay napaka insignificant compare sa pera na either nakatago sa bangko o na o perang papel na nasa wallet mo. O yung ngayon, uso yung pera na nasa GCash account mo at pinapambayad mo ng kung ano-anong ino-online selling o online buying mo. Pero nung panahon na yon yung 30 pieces of silver ay mga isang buwang worth ng sweldo. Nung panahon na yun, ha, nung panahon na yon ibig sabihin, number one, si Jesus ay binenta ni Judas at ng mga religious leaders. Una, sa halaga ng pagtatrabaho sa isang buwan. At hindi biro yun. Kapag ang isang manggagawa ay nagpagal, nagtrabaho, at matatanggap niya ang kanyang sweldo para sa buwan na yon, malaking bagay yon, malaking halaga yon. Kahit na ito'y mababang trabaho o hindi man ito kataasan tulad ng mga CEO at mga manager, hard-earned and well-earned money pa rin to. So ito ay isang napakahalagang alaga. Napakahalagang halaga. Diba? Mahalaga na nga at may halaga siya para doon sa manggagawa. Ikalawa, ang 30 pieces of silver, yun daw ang presyo ng isang slave o alipin nung panahon ni Jesus and even up to the Middle Ages and even up to the early 18th century, maraming mayayaman, meron silang mga alipin. Ito po yung, hindi po ito tulad mga kasambahay ng panahon natin ngayon. Sila po ay talagang mga manggagawa either sa lupain o estado nung mayayaman at sila'y nagdaranas ng matinding hirap at gutom at kawalan ng katarungan pinahihirapan, inaalipin, so to speak, inaalila. At ang halaga, kapag naghahanap ka ng isang alipin sa slave market noon, makakabili ka na ng isang alipin sa halagang 30 pieces of silver. Ibig sabihin, hindi lang ito fresh at hindi lang ito halaga ng sweldo sa isang buwan, kundi ito rin ay halaga ng isang manggagawa na hirap na hirap at walang katarungang mahanap. Pangatlo, ito po ay 30 pieces of silver. Ito po ay isang malaking halaga para sa isang tao na talagang isang kahig, isang tuka. Ito po ay presyo o ito ay halaga na that could spell life or death, survival or destruction na mga taong walang, walang makita masyado sa buhay wala silang ibang kickback, wala silang side hustle, at yun lang ang naaasahan nilang pera. Yun ang magiging survival ng pinakamahirap o napaka, napaka sabihin na natin eh, maralita na manggagawa nung panahon ni Jesus. Presyo ng sweldo na isang buwan, presyo ng alipin, survival para sa mahihirap. Yun ang 30 pieces of silver. Kung titignan natin, hindi lang po bariya yon, Hindi lang po maliit na halaga yon. It was the price that Jesus paid in order to save us. Pinagpalit ang buhay, pinagpalit ang pagmamahal, pinagpalit ang malasakit at awa ng Diyos sa ganong halagang pera. Ibig sabihin lang nun isang bagay. Sa, pat, sa mata ng Diyos, hindi ka mumurahin. Sa mata ng Diyos, hindi ka cheap. Kahit na minsan, andun yung pakiramdam natin na sa dami ng mga, mga pinagdadaanan nating problema sa buhay, sa dami ng mga hanash natin, ng na mga pinaghugutan natin sa buhay, ang pakiramdam natin, ang cheap ng buhay natin. Kulang na lang kitili natin ang buhay natin. Kulang na lang tapusin na lang natin para matapos lahat ng sakit, lahat ng dusa, lahat ng pagiging broken hearted, lahat ng mga frustration natin sa buhay. Tapusin na natin kasi napaka-cheap at insignificant ng buhay kung yung pagbabasihan lang natin ay mga problema dumarating. Pero alam nyo, sa mata ng Diyos, hindi cheap ang buhay natin. Kaya nga kahit sa ganung halaga ng pera na binigay kay Judas, handang ibigay ni Jesus ang buhay niya. Para maiisip natin na hindi cheap ang buhay natin. Para maiisip natin na sa mata ng Diyos mahalaga tayo, hindi lang minamahal, inaalagaan pa. Sa mata ng Diyos, ang buhay natin kahit na tayo ay marupok at minsan basag na nga ang loob, worth loving worth saving, worth forgiving ang buhay natin. In short, si Jesus, pipiliin ka pa rin araw-araw. Hindi lang po nangyari yon 2000 plus years ago na inalay ni Jesus ang buhay niya sa krus. Araw-araw pinipili tayo ni Jesus na mahalin. Araw-araw pinipili ka ni Jesus na lumapit sa kanya at maranasan mo ang katubusan at ang kaganapan ng buhay. Pero katulad na nangyari kay Judas sa mga alagad, the choice is ours. Pwede tayong tulad ni Judas na talikuran si Jesus. Pwede tayong katulad ng mga alagad, makalimutan si Jesus. O pwede tayong manatili sa tabi niya. Sa kabila ng krus, sa kabila ng hirap ng buhay, kumapit tayo sa kanya dahil sobra tayong minahal. At sobra-sobra ang halaga natin sa Kanyang paningin. Manalangin po tayo. Panginoong Jesus, salamat po sa biyaya ng mahal na araw ng Semana Santa. Dahil nakikita po namin na hindi ka lang po nag-alay ng buhay para sa halagang 30 pirasong bariya. Kundi inalay mo ang buhay mo para sa amin dahil kami ay mahalaga sa iyong paningin. Salamat, Panginoon, sa pagmamahal mo sa amin. Pinagsisisihan po namin lahat ng mali, lahat ng kasalanan namin, lahat ng bagay na pakiramdam namin, yun ang nagpapachip ng buhay namin. Sinusuko namin to lahat sa iyo, Lord. Yakapin niyo po kami uli. Patawarin niyo po kami uli. At muli mo kaming itaas sa dangal namin. Hindi bilang mga chip lang na nilikha dito sa mundo kundi bilang yung minamahal ng mga kapatid, minamahal ng mga anak ng ama. Panginoong Hesus, sa mga nanonood ngayong um, ngayong araw na ito, yakapin mo po sila, lalo na yung mga may nahihirapan o nabibigatan sa krus ng buhay nila. Lalo na po yung mga tao na pakiramdam nila ang cheap o ang babaw ng buhay nila at hindi sila nagiging masaya, hindi sila nagiging fulfilled. Yakapin mo muli, Panginoong Yesus, yung mga tao na masyado na na sa buhay nila o talaga nasaktan ng tuluyan. Hilumin mo, Panginoon. Yakapin mo kaming uli. Upang makita namin na ang pag-aalay mo sa krus ay hindi napaka halaga, kundi ito ay pag-aalay para sa buhay na mahalaga sa iyong paningin ikaw ay nabubuhay at nagahari kasama ng Ama at ng Espiritong Banal. Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. At yan po ang ating salita ng Diyos, salita ng buhay ngayong Holy Wednesday. Shout out po sa mga, dahil Holy Wednesday ngayon, maraming parokya, lalo na sa mga probinsya, ang may mga prosesyon tungkol sa pagpapakasakit ng Panginoon. Shout out po sa mga kamarero, kamarera, at mga nangangalaga na mga imahen na ipoprosisyon ngayong Holy Week. Paalala po, sana po hindi tayo magpoprosisyon para lang magpakita ng kagandahan ng mga imahen natin. Hindi po ito showcase, hindi lang po ito exhibition, kundi sana po sa ating paggagayak at pagsasalida, may lapit natin ang puso ng kapwa natin sa Panginoon. Hindi lang sa ganda o rangya ng ating gayak, kundi sa pagtuturo sa kanila na sila o tayong lahat ay niligtas ni Jesus sa isang napakadakila at napakalaking halaga. Tangkalikin po natin ang TV Maria Philippines sa lahat ng kanyang social media platforms. Ako po si Father Jeff Manlapig ng Daisy sa Paranyake. Shalom.